Kung may problema man kayong dalawa, siguro, ayusin nyo na lang. Sige na, alis muna ako. Ano bang sinasabi mo, Brian? Hindi talaga kita kayang mahalin, Hana. Kaya ba hindi ko maramdaman na mahal mo ako? Oo, Hana. Ayokong paasahin ka. At nakukonsensya ako. Huwag mo nang alamin kung bakit. Basta maghiwalay na lang tayo. Brian! Brian! Oh, love. Andito na ako sa bahay. Salamat sa pagdating niyo sa akin ni Jacob. Naku, wala yun. Tama lang naihatid ka namin. Baka mamaya, bastusin ka ng mga lalaki dyan sa daan. Di ba, pre? Oo naman. Sige na, papasok na ako sa loob. Sige. Tara na. Love, parang may nakalimutan ka. Love, bakit? Saka na. Nakakaya kay Jacob. Ano ka ba, pare? Okay lang yun. Normal lang sa magkasintahan yun. Oo nga, love. Naku, baka mamaya may karibal na ako ha. Kaya ayaw mo magpahalik. Ano ka ba? Wala, no? Sige na, umalis na kayo. Baka kung saan pa kayo magpunta ha. Hindi. Ihatid ko na rin yan si Brian. Di ba, pre? Talaga, pare? Ihatid mo ako? Oo naman, pre. Baka mamaya, mapikot ka pa sa daan. Kasalanan ko pa kay Hana. Hay nako, papasana all ka na lang. Sana ganyan din sa akin si Brian. Kaso, pag hindi ko sinabing ihatid naman niya ako, wala, hindi pa din niya gagawin. Parang mas babae pa siyang kumilos kaysa sa akin. Oy, Brian. May sinasabi yung girlfriend mo. Diana, ano ba yung mga sinasabi mo kay parang Jacob? Nakakaya. Tara na nga. Sige na love, umuwi na kayo. Tara na, pare. Uy Jacob, bakit wala ka pang nililigawan? Eh ang dami nagkakagusto sa'yo na katrabaho natin. Naku, Hana. Hindi muna. Nawalan kasi ako ng gana simula nung iniwan ako ng girlfriend ko. Naku ba, Hana? Ba't ikaw pa yung namumroblema niyan? Kung wala pang nililigawan si Jacob. Uy love, nagtatanong lang naman ako. Ano ka ba? Nakakahiya sa mga nakakakita. Lalo na kay Jacob. Uy, pare. Anong masama kung hinahawakan ni Hana yung kamay mo? Eh, magkasintahan naman kayo. Oo nga, tulad kahapon, ayaw mo na naman magpahalik. Tapos ngayon, pati ba naman holding hands, ayaw mo din? Bakit? Hindi mo ba nakikita? Ang daming tao. Nakakahiya. Nakakahiya? Kung nahihiya ka, edi sana, hindi mo na lang ako niligawan. Uy, ano ba kayo? Dito pa talaga kayo sa daan mag-aaway. Ang daming tao, ang daming nakakakita at nakakarinig sa inyo. Ewan ko ba sa babaeng to? Ano ka? PDA? Public Display of Affection? Eh ano naman ang masama? At paki nila? Magkasintahan tayo, Brian? Pwede bang umuwi muna tayo nang mapag-usapan yung tungkol dyan? Hindi na, kaya ko lang mag-isang umuwi. Bahala ka sa buhay mo. Hana! Hana! Kaya mo na siya, Jacob. Kung gusto niyang umuwi. Hindi na rin naman na ako magtatagal sa relasyon namin. Naku, Brian. Sayang naman yung pinagsamahan nyo. Alam mo namang bata pa lang tayo. May gusto na siya sa'yo. Kung alam mo lang ang totoo, Jacob. Naiinis na talaga ako sa'yo, Brian, ha? Kunting-kunti na lang talaga. Oh, Hana, bakit ka sumisigaw? Sinong kaaway mo? Naiinis po kasi ako kay Brian ate. Magkasintahan nga kami.
Pero bakit ganun? Hindi ko maramdaman na mahal niya ako. Eh, paano mo naman nalaman na hindi ka niya mahal? Lagi ka naman niya hinahatid. Pero pakiramdam ko talaga, ate. Parang may mali. Mas hinahanap niya pa si Jacob kaysa sa akin. Hindi kaya may kinalaman si Jacob dito? Baka naman may karibal ka ng iba kay Brian. Yun nga din po ang iniisip ko, ate. Kung meron man, sino kaya siya? Yun ang dapat mong itanong kay Jacob, kung may alam nga siya. Jacob! Jacob! Oh, Hana, bakit hindi mo kasama si Brian? Yun nga din sana tatanong ko sa'yo, Jacob. Kung bakit hindi mo kasama si Brian. Hindi ko siya napansin sa trabaho kanina, kaya inisip kong baka magkasama kayo. Jacob, umamin ka nga sa akin. May karibal ba ako kay Brian? Ano? Imposibleng mangyari yan. Eh, puro kami lalaki sa department namin. Eh malay ko ba kung pinagtatakpan mo yung kaibigan mo? Naku, wala akong alam dyan. Maliban na lang kung lalaki ang karibal mo. Bakit? Anong akala mo kay Brian? Uy, biro lang yun. Kasintahan mo yun. Paano magiging ganun yun? Oh, ayan na pala siya oh. Brian! O Brian, saan ka galing? May pinuntahan lang ako saglit. May pinuntahan? O may hinatid? Siguro may iba ka na, no? Kanina pa siya ganyan, Brian. May karibal na daw siya sa'yo. Pwede ba, Hana? Alam mo, naririndi na ako sa pagkanega mo. Wow! Ikaw pa to naririndi ngayon? Ni hindi ko nga maramdaman na may boyfriend ako eh. Layo mo nga magpahawak ng kamay. Oo, ayaw ko. Alam mo kung bakit? Dahil hindi kita kayang mahalin. Niligawan lang naman kita. Dahil kinakantsawan ako ng mga katrabaho ko. Dahil iniisip nilang malambot ako. Ginawa ko lang naman yan para hindi nila ako mabisto. Kahit labag sa kalooban ko. Brian, ano yung sinasabi mo? Alam kong alam mo ang totoo, Jacob. Ayaw mo lang sabihin. Hello. Girl, ang daming poging papa dito. Mabuti na lang magkatrabaho kami ni Jacob. Matagal ko na siyang gusto. Nako, narinig ata ako ni Jacob. Yari na. Alam niya na ata. Kung may problema man kayong dalawa, siguro, ayusin nyo na lang. Sige na, alis muna ako. Ano bang sinasabi mo, Brian? Siguro, para hindi na tayo mahirapan pareho, maghiwalay na tayo. Hindi talaga kita kayang mahalin, Hana. Kaya ba hindi ko maramdaman na mahal mo ako? Oo, Hana. Ayokong paasahin ka. At nakukonsensya ako. Huwag mo nang alamin kung bakit. Basta maghiwalay na lang tayo. Brian! Brian! Na baby, saan mo gusto pumunta? Ikaw, kung saan mo gusto. Ate, Brian? Jacob? Ano ibig sabihin nito? Brian? Jacob? Ano ibig sabihin nito? Si Brian ay isang... Hana,
Ate Mitch, Oo, ako nga. At anong ibig sabihin nito, ha, Brian? Huminahon ka lang, Hana. Hindi pa ba maliwanag sa'yo, Hana? Ibig sabihin, kaya ka nakipaghiwalay sa akin dahil... Oo, Hana. Dahil may pusong babae ako. Kaya hindi kita kayang mahalin. Ikaw, Jacob? Ikaw ang karibal ko kay Brian? matagal ko nang alam na may pusong babae si Brian. Hindi ko lang masabi sa'yo dahil alam kong masasaktan ka. Dahil alam kong mahal mo si Brian. Pero nung mga araw na wala na kayo ni Brian, napalapit kami sa isa't isa. At ito nga, kami na ngayon. Pero sana man lang, naisip mo agad na sabihin sa kapatid ko para hindi siya nagmumukhang kawawa. Ang galing mo din no, Brian? Ginawa mo akong laruan para hindi ka mabisto na may puso kang babae. Pasensya ka na, Hana. Kaya nga nakipaghiwalay ako sa'yo agad. Para hindi na kita paasahin pa. Pasensya ka na rin, Hana. Hindi ko rin inaasahan na mahuhulog ang loob ko kay Brian. Hindi naman lingid sa'yo na mabait siya. Sana lang maging masaya kayo. Wala akong kaalam-alam na isa ka palang binabae. At ang karibal ko sa'yo ay isang lalaki. Alam kong nasasaktan ka, pero intindihin mo na lang sila. Sadyang hindi talaga kayo ni Brian ang para sa isa't isa, kundi silang dalawa. Sorry talaga, Hana. Pasensya ka na rin. Hindi talaga namin sinasadya.